guys, ayan, nandito na kami ngayon sa Botanical Garden. Ayan ang totoong kagandahan ng tunay na napakaganda ng botanical. Ayan. Ikaw muna, mag-isa mo eh. Oops. Excuse me. May na pa dito. Wow, ganda. Yan, pasensya na guys. At medyo mainit. Yan, ganda ng flower. Yan, dito kami ngayon sa Botanical Garden. Ganda ng view dito. Sige, mag-picture na kayo na mag-picture dyan. King, gusto mo ng King? Ayan, tatanaw-tanawin nyo na lang ako kung nasaan. Dito lolo, isa. Ayan. Dito oh. Ate Etna dito oh. Ganda oh. Yan oh. Ano ba yun? Sunflower. Sunflower. Ayun oh. Yan, pa-picture kayo dyan. Hawakan mo nga muna lo. Iganyan mo lang siya, itutok mo lang, huwag mo lang, tutok mo lang muna. Paano naman yung isa? Lalakad lang ako, lalakad lang ako. Hawakan mo lang. Lolo ka. Dito na, dito. Okay. Sige. Go na kayo. Oh, saan kayo? Saan kayo pagpwesto? Dito na isa. Gusto ko yung sunflower. Ayan oh. Ito oh. Gusto mo yung bulaklak. Ayan. Ayan, dahil mainit. Ayan, ganyan ang itsura ng ano. Yan, pakuha na kayo dyan. Ayun, maganda oh. Dito na lang lolo. Sunflower. Yun, ganda sa taas oh. Mainit na kasi kaya Hindi pwedeng pumasok siya. saan? Pwede yan. Ha? Sa ganito. Ay, hindi siya. Bawal siya. Uy. Wow, ganda oh. Yun lang kaganda. Dito ate, pa-picture kayo dito dyan oh. Dyan, ganda ng view oh. Yan, kuha yung view. Oh, salamat kayo. Ibinayad ko kayo ng cameraman ha. Ayan, dito tayo sa Botanical Garden. Ayan siya guys oh. Ayan. Ayan, Botanical Park pala. Lakarin mo, kasi makita mo yung
KFC. Baby. Yan, napakaganda dito. Nakaka-relax. Ayan, oh. Oh, wow. Ganda. Ayun. Sa mga hindi pa nakakarating dito, ayan ang lugar dito. Napakaganda niya. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa guys nakakarating dito sa Botanical Park na to. Ayan, subukan nyo na at hindi kayo magsisisi. Napakaganda. Nakaka-relax. Ayan, sa mga hindi pa nakakarating ng Baguio, manood na lang kayo ng vlog ni Bicolana Vlog. Ayan, para na rin kayo nakarating sa Baguio. Ayan. Dito na ako, babalik na ngayon ako. Para makalibot naman dun sa iba. At dahil nawawala na yung dalawang kasama ko, sana kaya napadpad sila. Anong meron dyan? Ha? Dito muna. Ate, ano meron dyan? Te, ano meron dyan? Kasama ko yung mantay ang parking. Ayan. Ano kayang meron doon sa dalawang marites na yun? Oy, dalawang marites! Anong meron dyan? Ano yan? Ano yan? Gusto mo? Ha? Picture me here, babe. Yeah, I don't miss like. Taka, puntahan ko nga muna yung dalawang marites din eh. Sige, sinasi. Oh. Ay, magpipicture ka, di ba? Very. O, nakaano na, oh. Sige, itatap lang. Sige. Group na yun, 20. 20. Awan mo, 20. 20. Kala mo namang hindi pa naman ano. Pinagam doon? Ayan. Ano kami? Dito daw kami magpapapicture. Only picture for 20 pesos. Ma'am, bayad na. Ay, bayad na. Ay, binayaran na po ata. Ah, thank you. Ayan, eh, pwede mo pala siya, ano. Pwede palang, ano. Tawakan mo muna kayo. Pwede palang papicture ka kay ate, ibigay mo kay ate yan para mahawakan mo to. Oh, para tayong apat. Naganda po ba? Oo.